Good morning po sa inyo lahat. Isa pang muli yugto na ating COVID Bible School. Pamagat pa na ating aralin ngayong umaga ay hindi natin kayang mag-isa. Kung kayo po ay lumuna sa isang proyekto, maging sa parlan, trabaho o iglesia, malimit po na may mga kasama kayo, di po ba? Para tumulong sa dapat gawin o dapat mangyari. May po yung narasa marahil na hindi nyo nagustuhan ang kagawa ng inyong pinagawa. Mas grabe, baka hindi pa ginawa. Kaya maaaring kayo po ay nainis, kayo po ay nagalit. Kaya siguro sabi nyo, mabuti next time siguro, hindi na ako magpagawa sa iba. Mabuti pa siguro ako na lang ang gagawa mismo. Ikaw ang mga minamahal, no? Na natin maiwasan na umasa sa iba. Dapat tayong tumanggap ng tulong mula sa iba. Ito ay maaaring maging lone ranger. Dapat tayong maging bahagi ng isang mausay na team. At dapat tayong magbigay o mag-delegate ng gawain sa iba. Bakit po? Una-una mga minamahal, kung may magagawa kang di magawa ng iba, may rin pong magagawa ang iba na hindi mo kayang gawin. Ayon po sa 1 Corinto 12, tayo po inihambing sa mga bagay ng katawan na may kanya-kanyang magagawa. Hindi po maaari makakita ang mga paa. Hindi maaari makalakad ang mga mata. Kailang mga minamahal dahil po sa limitasyon ng ating lakas, panong kakayahan, natin magagawa ang lahat ng dapat gawin. Mabawa po, hindi maaari ikaw ang mangaral, hindi maaari ikaw ang magturo, at ikaw rin po ang magpaandar o mag-operate ng PA o Public Address System. Kailang mga minamahal, natin matuto na kumilos at gumawa ang iba upang po magpatuloy ang proyekto, gawa at ministeryo, halimbawa ang tayo po'y wala na. At ipag-iwasan po ang trahedya ng masyadong magaling na leader o leader na sobrang bilis sarili na hindi po siya nagsangi sa iba. Kaya po nang siya ay mawala o namatay na, ay natigil at namatay din ang kanyang gawain. Kaya nga magtulungan po tayo. Ate pong iwasan ang burnout. Ate pong iwasan ang nervous breakdown. Ate pong hindi kayang tayo po ay nag-iisa. Maraming salamat po.